So yan o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Taga-Caloocan din po yan mga kapapi. Oo, maraming Manat lang. salamat. Ayan, Hanap lang Bira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Ba yun? Oo, Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya? Kaya. Saan ako pastilan ikaw? Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Caloocan din po ako, monumento. Ayun, Kasi kihor na. Sige, salamat. Kihor. Kasi paalam ba? Paano bugos mo sama niya? Kasi kihor, kasi kihor. Ayan, mga kalingap. Andyan si Lorne, si ka-business. Ayan, mga t-shirt ni ka-business. Ayan, si Ben Tigoy. Ikaw nagtanong, may gusto. Lahat po nandito. Kasi sabi niya sa akin ng 15. Ayan, si Papaya. Ano po? 999. Kaya may discount 49. Ayan, may ano rin dyan. Mag-hi ka. Kaagapay. Marigold. Ayan, di ba Bisaya ka? Bisaya. Taga sa Lanao. Lanao? Lanao del Norte. Asa sa Lanao? Baroy. Baroy ka. Kuan, dito ko nag practicum. Malapit sa Baroy pero sa Kulambugan. Taga Lanao ko pero sa Marawi. Sa nagkapdo sa una, dahil ako Kulambugan. Kulambugan? Ayan. Alam mo mga kapatid, magandang hapon po. Ano sinasabi mo? Yan. Wala kasi Yan po si Papa Dens. Kami na lang po. Picture tayo ba? Kanina po tayo, wala po nagpa-picture Pero may nagpa-picture sa akin isa mga kapapi. Bakit po? Apat na eh. Apat na? Sana ula. Ayan. Iba talaga yung kapugi. Sikat na po sila. Dito sila. Si Benti Boy. Anghit. Bigatin yun si Papa Dens sa Papi. Ang supportan niyo po Papa Dens TV. Support po mga Kaagapay. Thank you po. Yan. 43 na yung ano mo, 42. 42 pa lang. Ay, 42 pa lang. 42 kaya kanina yata. 42 na po ba kanina? Ayaw mo Di ko pa nakita. 39 pa po mga kagapay. Ito si Papaya. Papaya po. Ito po yung Pareho pala kaming Tagalanaw nito eh. pares po kayong Tagalanang. Oo. Ayos kababayan. Mga kababayan nyo dyan, mga Saan po kayo sa Lanao? Panawagan dito sa kuan sa Lanao eh. Pati may mga Tagalanang ba? mga Bisaya dyan sa mga Tagalanaw, narami tres Manila. Oo. Taga-suroy-suroy ba? Sorry. Lakwat siya lang. Lakwatsa. Lakad-lakad, gala-gala. Tama. Ito ang dami din natutuwa dito kay Chris eh. Tayo po mga vlogger dito, mga kapapi, mga kaagapay. Opo. Masaya. Oo. Ang hirap mag-vlog pag marami, mga sikat. Yan si Brother Paas oh. Ngayon nasa hot seat po si Michelle Japina. Ngayon. Sikat na sikat kami siya lang. Iba na po ang artista. Parang di ka sabay. Nakita kay Michelle Japina. Ayan, namit Ayan. si ate gandang Lorne. Lorne sa president. Ayan. Hindi na ako ba? Hello po. Naka-live ka? Ate Del. Hello po. Dili, wala ka matanda oh. Ayan si Del Caborle po. Gawa na ugali. Gawa na ugali mo kitre. Ano ka in demand ka kasi ngayon? Ano ka ba? Ha? In demand. Ito yung kay Papa Dens no. Sasakyan ni Papa Dens. Ayan si Mrs. Ka Business. Ay, papromote ako kay Mrs. Ka Business.
Kaagapay. Ay, kaagapay. Hello po, pa-support po, mga kaagapay. Yan po, siya po si Mrs. Ka-Business. Ayan. Saan yung si Ka-Business? Pumasok po sa Ay, pumasok na po sila ni Kuya. Si Raid. Ay, si Kindred. Saan pala dito sa inyo? Ha? Quezon City, di ba? Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Yes, mama. Si Ka-Business. Kunin ko lang po yung number hindi Wala cellphone. na akong number. Sabi ko na. Sabi si mag-cellphone. Pero di ba, lumang joke na yun pero bumibenta. Kailangan yun, kailangan ibenta pa rin yun. Nasa nagbibenta kasi. Ano na lang? Payroll na lang. Talagang market kailangan. Para yung sa ano, yung sa Ayan si Sweet Charles. Opo. Ayan si Ate Edna. Sa ano ako sa Monumento. Monumento ako. Caloocan siya pero doon sa south. Sa South. Napo-picture ka? Ayan si Jill Cavalli. Hindi. Bayad po ba? Oo, 50-50 sa akin. Ako mamaya. Ako mamaya. Ayan po sila. So dito yung ano na. Dito sila mag-overnight. Yan sila. Iyan, si Brother Paas, si Ido. Relax lang sila. Oh. Isa siya doon. And last time sabi niya, where's my business? Kasi dati nag-inquire ako sa kanya. Parang nalayuan nga daw kaysa dito. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya dito. Ano pangalan niyo? Pero handa ka pa rin mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniinis kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Hinihiling